So, ito na nga, mga diskaya na naman. Issue na naman yung pagiging state witness nila. So, sabi nila, wala na talagang pag-asa maging state witness. Na wala na talaga, malabo na talaga, kahit ano. Kasi, una pa lang, alam mo yun, yung parang state witness, they are one of the most guilty. My God, billion. Kinana, billion ang ninakaw nila. Kasi ninakaw nila sa, sabihin, kaban ng bayan, mga taxes ng mga tao. Tapos namuhay sila ng parang, royalty. Ito mo naman, dami nila sakyan, yung bahay nila parang mall. Tapos yung gate nila, automatic pa yata. Tapos naka-high wall, may security. Oh my God. Tapos, gawin mong state witness. Tapos balak pa nilang tumakbo sana sa politics. My God, para magnakaw ng mas malaki. My God. Kulong na lang yung mga yan. Pero kahit makulong yung mga yan, wala pa rin. Di pa rin sapat yung ginawa nila, yung pagnanakaw nila ng bilyon-bilyon. Kahit isis mo pa yan yung mga pera nila, kunin mo yung mga sakyan nila, mga nakatago na pera nila, bilyon pa rin. Di mo makukuha lahat yan. Diyos ko, kahit siguro nasa bilangguan na sila, marangya pa rin yung buhay nila. Nakakain pa rin ng masarap. Ibabribe lang nila yung sa kulungan para pagandahin yung Gagawin nila yung kulungan nila. Paparenovate nila. Gagawin, lagyan din ng mga marble, yung parang di ba yung opisina nila may jade na malaki na sobrang laki. Baka ganun din yung gawin nila sa nakulungan sa kanila, Diyos ko. Kaya yun, hindi man sapat. At least, okay lang, makulong na lang kahit na hindi sapat, hindi yun, it's not enough. At least nakulong sila, di ba? Ay, nako. Sarap ng buhay nila, Alam mo yung ilang pirma lang, wala pang isang buwan, kunyari isang buwan, naka 10, 20, 20 project. Bilyonaryo na agad. Kinana, bilyon. My God. Samantalang tayo, kung kumayod, pahirapan. Di mo pa nakukuha yung pera mo, niisip mo na, shit, wala na. Alam mo, may ine-expect mo yung pera mo, tapos wala na kasi parang ito, bayaran ko to, ganyan, bigyan ko yun, kailangan ng ganyan. My God, sila isang hakutan 100 million, 200 million, 300 million, 1 billion. Tapos gawing mong state witness, yumaman walang kahirap-hirap. Yung mga tax natin, kinuha na lang ng ganun-ganun na lang. Mga pinaghirapan natin. Tapos i-introduce mo na state witness. My goodness. Buti sana kung okay, let's make a scenario, Nyari nung una, talagang sabihin nila lahat from the beginning, paano, ganito, sino yung talagang, sinong politiko na ganyan. Lahat. As in, walang pinagtatakpan. Hindi yung parang paisa-isa na nag-iisip muna, nasabihin ko ba o hindi. Alam mo yun, kasi ganun sila nun, dun sa Senate, tsaka sa Congress nung investigation. Kasi wala kahit na anong gawin nila, talagang ang labo talaga. Kasi scheme yun scheme. Talagang they are in on it talaga. Talagang kumbaga sa criminal organization they are into deep with it. Parang nasa sila. Kumbaga sa mafia mga underboss sila, mga underboss din ganun. Talaga malabo talaga yung state witness.
So yung mga senador na gustong gawin noon, gustong gawin state witness si Diskaya, Diyos ko, di ko alam anong naisip nyo. No? Di ko alam anong usapan ninyo o ano. Grabe talaga. Sarap ng buhay nila. Ano. Kahit pa kulong mga yan, wala. Wala rin, wala. They live the life, enjoying, kahit na kulungan, they will be still enjoying their lives sa kulungan. Bilyon my God. So yun nga, dapat hindi na issue yan, yung mga Diskaya na yan. Huwag nyo nang, yun yung mga yan. Pakulong na lang. Pwede lang pasok mo na lang, throw away the key. Pasok mo sa kulungan, throw away the key. Pero hindi ganun, makakalaya din lang Siyempre, magbabargain yung plea bargain. Yung mga yan, mga ganun. Ganun ba yun? Tama ba? Kaya, hirap ng, mga loophole sa, sa batas. Alam mo yung kahit na sobra-sobrang, sobra-sobra yung kasalanan. Pag pera, pag nagnakaw ka ng pera, kahit na bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, parang yung punishment niya parang unfair. Parang ang sarap magnakaw na lang ng ganung kalaki. Kasi kung makukulong ka din lang, makakalabas ka din Alam mo yun? Parang what the Hindi enough Parang, my God. Dami mo. Kunyari, nagdakaw ka ng bilyon-bilyon. Syempre, hindi mo naman i-surrender lahat. May bilyon pa rin. Saya pa rin yung pamilya mo sa labas. Tapos yung mga ginastos mo na nagnakaw, bilyon-bilyon, namuhay ka ng pumunta ka sa Maldives, mga ganun. Wala, hindi mo na may babalik mga yun. Hindi na may babalik. Nag-around the world sila. Siyempre, wala na yun. Okay. Parang, di ba, parang napaka-unfair talaga. Kaya yun, dapat, talaga, hindi dapat talaga sila gawing state witness. So yun, ito yung ginawa ng mga Diskaya, itong mga about project. Talagang kasi yung mga yan mga contractor, yan ginagawa nila. Talagang gago yung mga daming contractor. 'Di ba kahit sa private lang, kahit sa bahay, lulukuhin ka pa. Mga kahit simpleng na kontrata lang, gagaguhin ka pa. Kaya dapat kung ako lang may may certain law na lahat ng mga contractor, mga engineer. Kapag gumawa sila ng project dapat merong talagang magche-check ng sa gobyerno na tama yung mga materyales, yung pagkagawa, ganun. Kahit sa private, kahit sa bahay, ganun. Di ba, paggawa ka naman ng bahay, syempre may mga permit yan. Na mas harsh sana, mas mahigpit. Gawin nilang mas mahigpit yung mga So yun lang, dapat talaga. There's no way, wala na talagang pag-asa maging state witness. Una pa lang, dapat hindi na. So yun lang, it's sad na yung makukulong sila pero hindi sapat. Pero wala tayong magagawa, yun lang talaga ganyan yung batas So yun lang, please support my channel, like and subscribe Tsaka maraming salamat po.